lang hilin eh. Hi, good morning, maadong buntag. Madong adlaw sa tibok kalibutan, di ano pag mismo tubangan karon sado ko og intro kay adong mingo pagpalibot. Kay ang mamata ng mga palibot, di na jud mapaglan hantod sa hapon na. Arang nang aligdawa. Itong hapon, nagpangawat man lagi sundoy og dahon. Diyan na diya. Sago-sago lag amo ang painit karon na pwede ang bulangoy. Diya agad tunga na putos nga suman diya lagi mo bingka. Sa dumanis man dumulakaw na mainit nilaan. So pao, kami na rin magtikaw-tikaw unza pero di ko makatikaw-tikaw. Katubangan kay mo lagi dahag sounds. Katong dahang nangutana nga atak mo ko dapit sa Manila nani sa munting lupa. Pero dili nisud ha, nalis gawas. Kita bitaw mo lugar sa pangingin nga delikado ko nung puyan kay sa kunong sunog. Tapos ginawa ko makampo ba po sunog. Anong din lugar sa maraming pwestong upaw dani na bahin. Tunungutan na o asa na pwede na po magkita sa Alabang Bayan. Lazo Alabang? Ang munting lupa bayan. Munisipyo sa munting lupa. Dito na pitagang igsoon. Pero tumiingan nga. Hindi ako nung pwede magbaklay mo pa daw sa igsoon. Hindi, oy, lazo. Hindi mabaklay na kaya ka nang sakay o jeep. Mamasahe mga 20. Padong sa ang 20 kapin. 20 sa jeep. 30 sa tricycle. 20. Hindi tatanan, patugbong ra. Manang yun nga araw na libot dalis basurahan dapit. Itong hapon ang nilakwan. Ito si Papa tos housing. Pero ito dapit taghanggi. Payan sa ahang nagaan sa una. Pag maraming nakalahos kayo, nabalin ko maghapon. So, rat-rat lamang mo kay muabot lang yung biliturong di manaha. Mas mundo naligo na. Malapin na ta. Matag sa mga tik-tik. Nagupit sa do. Pangapin, mga pinlamang pagas. Kaya wala yung lingaw. Lingaw ko las Valencia. Ang mga ito ang mga kaigsuunan niya. Mga pinata. Sa doon tagpo panawag niya na iwa pa may nitubag. Mula sa doon, alam mo ko, tikaw-tikaw, kaya labang mingaw pas palibot. Kaya, ibaw naman kas mga among lugar dari nga, grabe na, mapatugtog-tikas, itong bongbong na ikuan, hawa. Ako naman sila, di sila kasabot og Bisaya. Kaya, mga kuan man, yung pure Tagalog. Oh. Napinata. Madam Lilian, morning. Kadapit sa Manila, ma'am. Madam. Nabatikas ko ang Sudad, kami na Miss Bukid. Kami nga nagbukid ay kuno pod ang ganian, natural. Tuoday pod sila og Sudad ang ipadungnan. O mas bukid lang ipayas ang anak. Mas bukid po nung ipayas ng isuon. Ito sa Antipolo. Pero daha pa daring bukira kay daura sa lungsod. Naman ita, naunod ito, ligo na. Kado ko lang yung manikasitas kasada. Katulingan yung sadura kuno ko ning ari. Pagod sa kuno ko. Ang birthday mo. Buti mo sadura ko. Nagbawal mo itong pangari. Ha?
Ang mga basher. Magnganga ako na ko daan sa Manila. Apat ko nito ko sa buhol. Kaya ako lang order. Pwede ka mo kumudaw at order dali. Namang pa mga amiga na din sa Manila. Ada sa tuan. Daw orang man sa Las Piñas. Lahat ni Boris. Sige man itong chat. Ni Boris Burato. Zaman siya po, narapos kuan, Laguna, daw orang bote. Napagay mga parinti sa Santa Rosa, Laguna, di po ko naman basta-basta pa makaadto-adto kayo nakalipat na ko. Lagi ko katuig, ko kabalik, karon pa. Doon na pa, oh. Hugoy na namang ininit. Wan-wan man po dari, ninuta na ito, wan-wan ba? Katot ko ni Madam Terry Ulrich, mahik kata Madam, ang tik-tik. Ang tuloy, ito pa ako. Kami mainit, si Undoy mamahaw na na. Magbaon day ito ang pagsisa. Sedang bihayan. Apa dun? Yung may tasa. Kumakumakuan pa. Ito galing mo salingan pa. Salingan. Salingan na itong umutulog ko. Mula ang taon na maglatag ko ng kamarong ni. Pinsa. Kita. Wala pa tumuod mga pesto, diba? Laag ba ito? Mag-away hindi. Ang so, niwat-huwat na gapon rangit sa tan. Hindi mo pa nga. Hindi ko tumula ang dari o di. Hindi maglalis siyang bana. Mas unang abot, nangarig siyang bana ni Iban dyan. Patungkol siyang ingon nga mabatong mamangay sa. Hindi. Wala lagi mamang ay sa dari. Naragil sig pumunta, dili sila kasabot. Hinam-hinam po sila mangitas mamang Aisa. Ang mamang Aisa tos Bulacan, Marilaw Bulacan, lisod pag ang atuon. Madumay mo na bakla dyan. Kita na ganimig dudlol ka pag binaklay-baklay. Yung kumududol, nagdudol, ang problema kay magiring na kung dudlol kaktan. Yung gumadpas. Kasi pa na kita kung dudlol. Ang bulo, nung kukitang dudlol. Na, tumba mga dulol sa buhol sa pag-ulit. Sabi niya. Huwag mga awasa mga tao. Ang gula niya. Wakwak. Tugtog yun na atubangan ko. Sukas naman ka. Ma, kaya doy. Ito, maiti na. O, mahal. Ano? O, parang din na. Karib. Pungkol ba na kayo karang? Ang dito. Kamera. Hindi ay. Magkita sigbaras. Ang pagkaras on din. Kung ito pagkaras, kaya di ko napungkol. Hindi kayo. Gaya. Gaya sa ulit, yun namuli na. Ito na ulit pikas. Mura. Kala may ibang di mo uli. Laga to, ang kahit ang sabrang pinutos. Pag na. Pag na. Ito, ang ganda to. Hindi ko maho. Mas gapon kay Mudto na. Karang panahon ko na naman mo. Ang presidente, ano ito man ang kabuo.
Kung mo nagbusog ng subang, tik-tik mo ni. Di mo ni. Ano ko ah. Nanganin na magahi pa ka, nag-abot. Mahaw lang ito, mahaw ka daan. Asa mo agi, nalibot ko sa usong. Ito, wala. Hindi na pagkalusot mo. Balik na paglado. Kaya pag-inom sa ulo eh. NTV to da. Sa mga pa. So, Kasi kayo mag-jeep, malamang kang mauhon. Libot na doon. Gansi na sa gasolina. ang pili daw na Laguna. Ang Laguna na. Aguna na. Anong tulas? Ini, Ano ano? na ba? Kato ba kayo ako na bra? Hindi na ka mamangka. Mando na mahog na. Ay mo biyahe na ni. Ano makang pinuti din sa ulo. Nagamang lakaw-lakawan gapon. Nagamang lakawan gapon nang kaog bungos. Tinawat ka dahon. Kay mo biyahe ni si Jatos Ladyo. Tijo-tijo. Mo nang magbawon po. Kung di magbawon, mapas mo. Hindi ko masagibot sa, way masahid sa kasada. Gudod dyan na sa trasikulo way panggas. Huwag wapay bawon na. Mo di magbawon. Nakitang ikawan, gilo nga mais. Bahaw gabi eh. Nakatuloy ng utala nga. Ugas akong rabit sa munting lupa. Ay, South Beltry. Ha? South Beltry. South Beltry Housing. Doon, oo. Doon sa South Beltry. Doon na sa Damghari. Daw sa danghari ni. South, ako pa. Nakaundan ng lupa. Namuwi si pangutana. Nga di pa nakabisado istorya. O sa tudapit. Basta daw ko ni sa daang hari. May lang Diyos dan hari. Ano naman, biyason. Mga naman nila sa Muntinlupa. Nga doon sa Damghari. Kaya dito, ano man, nagpunan. Tikas po, kuan na, Cavite. Doon, tas kabiti. Doon naman ino. Hindi po idladyo. Ado pa. Piyas. Kami doon ni Santa Rosa. Ila Elvira. Ado, gapon. Doon, doon. Laso ko. Ang Pedro. Libag lagi ko sa kuan kay di na mo kabisado ka doon sa una. Sa una kay katarungan man ta. Sa unang panahon pa sukat po ko. Radyo. Sukat. Lukat ang bus bikas. Basta ag nadao dari nga parinti na mo nadari agad tong anak ni nang Makay. Si Lisa. Huwag na po dito mamaylonin lagi. Gawas pa sa igsuon sa bayan. Atang-atang lamang mo makita mo ari na dari ang igsuon nga tong inang Aisa kay hanung nangitag ha ako ng inang Aisa. Papangutong inang Aisa makit-is kuan. Tanan sa plakatuyog tong igsuon na mo toy bakasyon. Kay uban nagtagbaw naman sila uban kaya kita naman silang adjoy katong Junior Ariston nakita na katong Dodo si Dodo kita Dodo ka naman putos jay salida Ado, mo to pa sa likuran eh. si Aisa mo ilang ipangita ang mamang Aisa si Aisa di ay hatong itsatan gapon yung mula agli kuno sa di pa magpasko Diyan mula nga rin, kaya ipakita na ng job mamang Aisa o ginyang manghod. Lumang job. pag mga dugtong mga isong Aisa sa Manila daghan Nampin isundar eh. si Inday Isun sa isang. Kuhan? Mama? inahan si Uan tulo kay sunto si Rodin si Elizabeth Tulo to silang kas Bulacan. Uding Sa Dani. 4, 5 mo na sila 5 kaigsunan sa Aisa Tulay. Mahal. lahi-lahi